po, magandang araw po mga kadato, mga katiits ito pong muli, si Dato Kalagan muli ko pong ibabahagi po sa inyo yung experience ko po, kung paano po ako maghukay sa si isang site uh, ang ibabahagi ko po ngayon mga katiits, tungkol po dyan sa Old Mangema Road, Manolo cortez kung saan dati meron pa akong site dyan in kay sayang nga lang hindi namin nakuha yung item iba yung nakikinabang pero nasa tamang digging spot po kami kaso lang nagkataon lang talaga na nagkaroon ng malaking problema tungkol dun sa mga kasamahan ko ah, kaya hindi namin nakuha yung item isang lipan lang mabot na namin yung item sayang hindi namin nakuha ito yung kung paano ako nagsimula dyan ito yung ibabahagi ko sa inyo yung kwento ko kung paano ako nagsimula dyan sa old Mangimarod marod yung, yung old mangi marod dyan yan dumadaan sa portisikan engineering battalion ng mga sundalo dyan ang dating daan ng old Mangimarod marod yung bagong daan ngayon yung sa Sairi Highway, yung da, yung dinadaan ngayon, hindi yan ng old Maguimar Road. Bago na yan. Yung dating daan, dyan sa may ano, 40 Seacan Engineering Battalion. Uh, kung paano kami nagsimula dyan mga sa mga kadato. nagbisit ako dyan sa area noon. Kinakausap po yung living witness na kung saan doon pa namin kinukuha sa kinugitan ni Samis Oriental kasi yung site namin sa bukid noon lang Manolo Portage dinadala namin yung matanda dyan uh, siguro mga 80, 80 plus o magnunubinta na yung edad niya siya yung kaisa-isang survivor na uh, tumalon doon sa bangin nung nung nilingin nilingon niya, niya yung mga kasama niya pinagbabarilan ng mga Japanese army yun tumalon na siya sa bangin nagbabaka sakali na mabuhay pa kwento niya sa amin habang binubuhat namin siya isinakay namin siya sa ano yung pinakatarima uh, dinala namin siya doon sa mismong site pagdating doon sa mismong site mga katits, mga kalat, umiyak yung matanda. Hindi na siya makalakad kasi yung uh, bali na yung ano yun, ay, tadyang niya, eh, gawa ng pagtalon niya sa bangin. Tapos habang tumatalon daw siya, binabaril pa siya ng mga ano, sundalong hapon. Kaso lang hindi siya tinatamaan. Uh, yun nga, buhay naman siya, buhay naman siya pagdating doon sa si baba, kaso lang. Bali yung tadyang na at saka yung paa niya. Bali, dalawang bali niya kaya dinala namin siya doon sa site umiyak siya kasi yung kapatid niya doon namatay din yun doon sa site binaril habang nagkikwinto siya pinagmasdan ko lang maigi yung mukha ng matanda talagang ano sabi ko ito nga totoong living witness ito kasi hinaya ako lang siya magsalita na magsalita uh, kinukulik ko yung kung ano yung mga sinasabi niya tapos in-apply ko doon sa site sabi niya Uh, ano daw nun, malaki ang buwan parang pulmon uh, sakay sila ng ano tripod kumbaga sa ano ngayon ito yung pinakasadam o anong uh, nung araw ang tawag nito ay report yung sinasakyan ng mga ano yung mga Japanese army yung kumbaga sa atin ngayon tawag dito yung sinasakyan ng mga sundalo mm. Um, pagdating lang sa mismong site pinapasabog nila yung ano yung sa isang truck daw sa isang truck doon sila yung mga nahuli doon sa may Damilag, Camp Phillips, Agusan Canyon doon sina isinakay doon sa ano sa unang sasakyan doon sila lahat yung mga kumbaga doon sina isinakay sa isang truck pagdating doon sa ano dalawang truck kasi sila doon sa kabilang truck puro hapon naman yon at saka may mga karga na hindi nila alam na mga, mga kahon daw na may maliit malaking kahon sabi ng matanda ang kwento niya sa amin Pas pagdating niya dyan sa may old mangi marot sila tapos binaba nila yung mga karga na mga kahon sa pagkaakala daw niya malah Iniisip niya bakit gira naman ngayon, bakit daw uh, dinala itong mga bala dito na napakaraming bala. Sisip-isip niya bakit daw itatago o hinahakot nila doon sa isang bundok. simple nag-iisip din siya, sabi niya ano bang klase mga laman ito, ba't ang bibigat? Kasi hindi, hindi, hindi niya pupapasok sa isip niya na ginto pala yun kasi nung araw hindi naman alam yung ginto eh sumisikat na lang itong ginto pagdating ng ano kay Presidente Marcos ito na yun nagsilabasa na yung mga ginto ginto yung kahit lolo ko eh, hindi alam yung ginto eh ah, kaya ang nangyari na, pagkababa na lahat at saka na, na diskarga na yung mga kahon pinasabog yung dalawang six by ngayon yung truck pinasabog tapos katapos pinasabog sinunog pa tapos may may konti tinawag na sila nung ano hapon pinababa na sila dun sa ano uh, kasi pababa yan dyan eh patungong uh, mangima river na sila tapos isang kahon apat na tao sila na ano nagtulong tulong magbuhat tapos yung malilit na kahon dalawang tao nagsimula daw silang maghakot ma estimate niya mga ng gabi hanggang hanggang alas 11 inisip na eh alas 11 yung tingin niya tumigil sa sa pagkakot saka nilagay nila sa ano yung hindi man kuiba kung tinatawag dito sa amin yung ano yung tawag dito yung pinakaliang kumbaga para din siyang kuiba kaso lang yung iba na may yung kuiba tagusan yung liang parang nasukib lang siya ba kumbaga sa deposit parang saker deposit lang siya nandoon uh, nandun sa siyang malaking yang tinatambak na dun sa may munting linaw ng tubig tinatambak nila yung ano dun mga kahon basta marami marami talaga tapos ang tanda niya dun sa may liang o kuweba sa itaas may malaking puno ng kahoy hindi niya maalam kung anong klaseng puno yun kasi nung binabarilo siya ina tumalo na siya sa ano yung bangin tapos yun ang kwento yun lang ang may kwento nila sa amin hindi nila niya matiyak kung saan inilibing basta doon nila inilagay doon sa haliang hindi nila niya makita kung saan inilibing tapos yun lang I inihati na namin siya pa uwi doon sa ano pagkatapos magkwento niya kinabukasan ibinilik na namin siya doon sa kinugitan At tanda na kasi binili niya sa amin kung baka sakali na may mahukay o may makita kami kito paano bibigyan ko raw yung mga apo niya at saka anak kito paano makatikim sila ng mga ganong klaseng kayamanan kasi pinagbuwisan ng buhay ng, mga, ng kapatid niya mga kaibigan niya yung talagang yung yung isang karga ng 4x4 ay hindi este uh, yung truck na ano talagang inubo sila nagubari lahat kasi doon pa lang sa kwento niya na iniwala na ako mga katiyots mga Kasi during time na hinuhukay namin yung portion na pinaglagyan ng ano, liyang, hindi na yung mahanap yung mga kahon na sinasabi niya. Ang nahanap namin doon, buto ng tao, ang dami. May mga, may mga buta sa ano, talagang tama ng bala doon sa may bungo. Ang iba talaga, nagtaka ako mga Uh, ano mga katiits mga kadato kasi napakaraming bungo tsaka kalansay ang dami talaga doon nakalibing doon sa mga munting linaw ng tubig tapos nung mga nakaisambuan na kami doon pinag-aralan ko maigi nagsimula ako doon sa itaas pinag-aralan ko igi, maigi yung ano yung site binabalik balikan ko yung ano yung mga sign sinusukat ko yung coordinates sa kompas kasi hindi lahat ng ano naayon sa kompas sinusunod ng ano minsan hindi rin eh. siguro gawa na rin ng ano ng panahon ng erosyon kasi yung portion na yun talagang kung sisilipin 90s talaga 90 degrees yung ano yung area na yun perfect is 90 degrees perfect is tapos makikita mo doon nagka-collapse, nagka-bar down ng mga bato yan lang tapos nung may bandang bukal yung sa may itaas nagkaupo ko doon sa malaking bato tinatawag ko yung mga kasamang ko sabi ko baliktarin nga natin itong bato to itong bato to kasi sa tingin ko may mahalagang sign ito nung binaliktad namin mga katit mga kadato ang laki ng araw sinusukat ko nasa mga 18 inches nakapint doon sa hinuhukaya namin sabi ko na ta nasa tamang digging spot kami tapos uh, nung inactual ko siya na ano inactual in ko siya na kumukuha ko na kompas tapos kumukuha ko ng tawag dito sa amin yung pinaka yung pinaka -nylon. ginagawa ko yung para ko siyang ano eh yung tawag dito sinusukatan ko siya patungo ron sa yung tinutumbok ng araw lumihis pala kami ng konti kasi kung matamatahin mo lang akala mo tama na yung ligging spot mo no? yung sinusukat mo ngayon ginagamita ko na lumihis kami mga limang dipa yung list namin malaking bagay mahirap na yun nabuli malaking dipa. kasi yung ko ah uh, kami ng panibago ulit uh, gukay kami doon sa may gilid kasi mayroong ako napapansin doon na may malaking bato kung ano yung hugis ng bato yung pagkabihak niya tapos tinitingnan ko sa itaas yung forma ng pinagalisa ng bato ganun din ang forma doon sa baba sabi ko galing tong bato nito dyan napalaking no? bato siguro mga katits sa mga 7 tons yung batong yan ang ginawa namin katapos kong magsukat ulit lagyan ko ng compass direction hinukay, may dun, hinukay namin yun doon sa may gilid ng bato pa ibaba dun nakakita kami ng sign sa 6 feet nakakita kami ng ano hand grenade na walang pin takbuhan yung mga kasamahan ko <laughs> natakot pagkakuha namin doon sa ano hand grenade na walang pin nakakita din ako ng ano yung yung pinaka ano jar na basag na jar yung antik kumbaga sa tawagin sa ano yung ano na yun eh, ang grenade eh. yung ang grenade mga katits ano eh, bilog parang apple ito yung nakuha namin sa ano tapos sa uh, may ilalim may jar na biyak yan nakaliter naka triangle sya tapos ito yung ano inukay namin mga 5 feet ito yung malaking bato kaliterse yung malaking bato tapos yung ito yung ano eh ito yung, ito yung pinaka kib yung liang tapos ito dito clip na yan dyan clip na yan dyan clip ginawa ko paglitin sa pipit proceed kami dito mga 3 meters mayroon na naman isang hungry dito mga katits mayroon din isang jar dyan ganun ang forma ulit kung ano yung forma dito ganun na 3 meters ito 3 meters ito hang grenade yan ang ano sinya niyan ko sa grenade yan, walang pin yung okay kami ulit panibago dito, 3 meters kasi yung pin cut namin ito eh, yung pin cut namin ito here yan ito, pin cut kasi ano na yun, eh, na dyan eh bangi na yun dyan eh, tirik may hang grenade ulit dito mayroon din ganyan saka kami dito mga katits ano? Uh, may ano yung tawag dito kumpas sirang kumpas dito wala na yung ano eh pinakalunghan niya basta, basta, basta nagkakuha kami dito ng kumpas ito yung ano eh ito yung liyang na ano Uh, maraming maraming bungo ng tao dito. Ang porsyon yan, maraming bungo ng tao. Maraming bungo ito ng tao. Ginawa namin katits dito sa may ano, bungo ng tao. Marami. Nag-change direction ako dito. Kasi ito yung tatlong hangrenid. Meron, nakakuha kami dito ng paa hindi bagong pa may malaking bato ito rito nakakuha kami ito ng isang kahon isang ammo box nakakuha kami dito 7 feet isang araw binuksan namin ito itong kahon na ito eh Natabu na tabunan ng malaking bato tapos dito sa kahon na ito may sign dyan ano boats Butch, nakatungo dyan. Eh, binuksan namin itong kahon mga katihits. Ang laman nito, ano eh. Hindi ginto. Hindi bars yung laman nito. Eh. Malit lang siya ng kahon. Nandito ngayon sa pag-iingat ko. Ang laman nito, mga katihits, mapa eh. Pitong pirasong mapa. Ang laman. Eh, Crop map inalis na namin Isang araw namin bago itong nabuksan kasi tigas yung ano, parang ipuksi. Kinakabahan kami, hamin binabuksan. Nag-change direction kami dito mga katiits. Pumunta ako rito. Itong site na yan. Kung saan, yung anong forma yung yung batong ito. Stone. To. Yun din ang hugis nito. Yung forma niyan, yun din ang hugis dito yan sa itaas parang nakaliter si din siya yan yan ibig sabihin galing yan dyan pinabagsak na nila sukat ako dito mga katiits ano to eh uh, northeast north east north east kasi nasa ano eh bago bago ako makukuha yung bearing ng kompas na 90 degrees ito yung mga naka 90 degrees itong mga sign na ito eh naka 90 degrees ito eh yung mga sign na naka 90 degrees eh, isipin mo yung mga sign na yun mga 5 feet o 6 feet yung mga sign na ito. kung ganun sila mag ibigay ng mga logic mahirap talaga mga katids pulit yung tokahol akala na yun may laman nasa 7 feet bato, malaking bato di nadagan lang itong malaki, munting kahon tapos may, may boats dito malaki, nandiyan nga yung picture sa akin pinipicturan ko yun sukat kami dito na 7 7 met, 7 yards kasi wala, wala, namang yards nung araw, wala meters na yards talaga yung panukat eh pero kunti lamang diferensya sa ano sa meters kung marunong ka sa ano ah uh, back baka simot na ano sign patras ka lang ng ah, dito mga katit sinukay namin itong area nato ito. daming bato dito nakasalansan maliliit ito yung bato ilipat natin dito katit ito yung bato maliliit, nakasalansan bato maliliit ito na yan nilipat ko lang dito pag-ukay namin diyan mga katit ay kalato pailalim yung kay namin 5 feet ano to eh pagdating sa 5 feet nakakuha kami dito ng ano hindi eh, pala mga 7 feet kahoy ang laki ng lags dito kahoy itong porosyon na to nakalans nakasalansa na kahoy ang dami niya mga kapits na nakasalansa na kahoy Siguro ang diameter ng kahoy Kasi yung hukay namin Ano yung 6x6 yung hukay namin eh o, Meron pa nga porsyon 7x7 Nilakihan ko na yung butas Ito yung mga kaslansan Puro to kahoy Siguro Estimate ko sa kapal ng kahoy Mga 4 feet 4 feet yan, puro kahoy Yung mga logs, round lugs pagdating namin sa ito eh nasa ano ito eh 7 uh, seven pit uh, starting dyan seven, seven tapos ito seven pit pagdating na seven pit ito kahoy ito mga ang kapalong kahoy nasa mga 4 pit ito eh nasa eleven pit na lahat kasama sa sana itaas eleven Pagdating namin dito sa ilalim ng kahoy ng katulits May nakuha kaming gulong Yung mga gulong ng ano Sasakyan Dito Apat na pirasong gulong Mga 12 feet siguro yun Tapos sa ilalim ng gulong May bakal Parang differential yata yun mga katulits Bakal bakal o paano pa i-drawing yung bakal na differential basta ganyan sinsya na itong drawing mga katech kasi hindi ako architect <laughs> uh, pagdating namin dito sa ano pagdating namin dito sa 15 feet ano eh, mga ano nang abaka katech yung pag nag ano ka ng abaka yung pinaka tawag dito ito yung paka, pinaka steam ng abaka Dito nakasalansan mga katiits Abaka o, Abaka ng ano Balat ng abaka Yan nakasalansan Purpit din Yung kapal Yan Purpit So sumahin natin na ah, sa ano yun eh Nasa 19 feet na lahat ito eh. Uh, 19 feet pagdating namin dito kalampas namin sa baka lupa na naman ulit hindi naman lupa talaga lupa na ano Brow, brownies at saka ano uh, halo eh. brown at saka ano may, may pagka pula pula na brown hindi mo maintindihan yan puro lupa lupa yan mga tupit yung lupa yung brownies at saka red nasa 21 na lahat 21 feet pagdating namin dito sa ano paglampas namin bato ulit parang mga pebbles dami daming bato hindi ko alam kung saan kinukuha yung bato na yun kasi sa area niya walang malilit na bato eh puro malalaking bato eh yung bato na 4 uh, feet din yung bato kuha na yung puro bato talaga nasa 25, 25 feet na Yan. pagkatapos nung bato mga ka buhangin napakalamig na buhangin buhangin tong area na to 4 feet din 4 feet yung buhangin nasa ano na kami nasa mga 29 feet na kami straight yan mga katit sinking sinking yan nasa 29 feet pagdating namin dito mga katit napakapino ng ano na yan yung buhangin na yan painsan painsan napakapino alam nyo mga katit ang hirap alisin sa pala ang hirap alisin sa baldi kasi dumidikit siya eh lalo pag natutuyo madikit talaga yung ginagawa namin nililagyan namin ng tubig yung balde, yung para at least uh, hindi mahirap ibuhos pagdating namin dito sa ano Pinesan, mga katis isipin mo naman yung mga pagsubok nasa 29 feet kami estimate ko nasa 35 yung items eh pagdating niya namin dito mga katits hindi ko malimutan December December 8 yun. mga 2000 2000 2007 yata yun pista ng Manulo nagsuntukan yung dito sa 29 feet kami mga katis o 30 feet nagsuntukan yung mga kasamahan ko doon sa ilalim hindi ko alam kung anong pinagumula ng away nila eh hindi ito masabi ibang tao kasi yung nagsuntukan mag ama at saka ano eh pamangkin niya eh tatlo sila eh, nagsuntukan noon sa ilalim na discourage ako mga katis ginawa ko pansamantala ko muna itinitigil ng operasyon kasi yung kusinero ko umiiyak sabi niya wala na to operasyon natin ano to parang parang sinasaniba ng masamang espiritu yung ano kasi hindi ako sa mga area ko katits hindi ako nag ritual hindi ako nag ritual talaga bawal yan sa akin yung mga ritual ritual na yan bawal yan sa akin dasal lang sa Panginoon na sana walang Raja at saka ibigay ibigay ng ano yung dapat para sa atin uh, pag natin, mga kristyano ano yung mga dapat para sa atin dito sa 30 feet mga kati it's natigil yung operasyon namin temporary temporary stop operasyon namin gawa lang yun nga nagsuntukan nung matigil namin kasi sa dami kong site gumipat ako na ibang set may set ako sa Kabanglasan Valencia marami akong set na ka-TX hindi ko mabilang yung mga set sa experience ko hindi ko mabilang dami ko na experience oh, tungkol sa mga ano sa mga set napakarami ko experience hindi lang pag gumagamit pa ako ng mga heavy equipment noon animal na mabako, ginagamit ko noon sa mga site ko Pagdating doon sa 30 stop operation. Tinigil namin. Kanya-kanya na, uwi yan. Nabalitan ko lang na mga katits. Kasi yung pansamantalang tigil muna, inabot ng taon kasi naliliba ako doon sa ibang area. Inabot ng mga ilang taon, hindi namin nabalikan. Tapos ito sa ngayon na 2020, 2019, nabalitaan ko na lang nakuha na yung site namin. Kasi may ginagawa diyan na ano, yung diversion road doon ka doon ka tatago sa may ano, Kalugmanan, Kihari. Nalaman ko na lang mga katits, may ginagawang bagong tulay diyan sa diversion road diyan sa Old Mangimak talagang doon pinapadaan sa site namin yung ano yung mga hinukay nila nalaman ko na lang doon sa kumpare ko kasi may kumpare ko doon yung mismong site namin nakuha doon dami dong kahon na nakuha doon talaga mismo yung sa ano namin mula doon sa tinitigilan namin mga isang dipan na lang mga bingo na sana kaso lang nagkaroon ng rahidya nakadun ang problema ang nakakuha mga katiliks hindi ko lang, lang babanggitin yung gumagawa ng tulay dyan, yung kalsada, sila yung mga nakahits. Malaking tao rin sa gobyerno, nasa politika. Sila yung siniswerte. Ganun talaga ang buhay. Iba yung, na yung kinabang na dapat sana mo pa sa amin. Sila ng problema. Ano namin na, na ano naman yung, namin ng maayos yung operation, kaso lang talagang nagkaroon ng problema ito yung mga ka binabahagi ko sa inyo yung experience ko kung paano ako mag-share so, sana sa mga sub na site kung kasakali meron kang site na ganito ang tip ko lang maganda talaga tuwing pagkatapos ng trabaho meeting ka agad briefing, meeting, briefing para yung mga tao hindi mag-iiba yung utak So, mo naman yung sa top, bago-bagong utak pagdating sa mga nitong klasing dinchor talagang hindi mo ano mahawakan yung isip ng tao. Mahirap din. Eh. Kaya ito lang ibabahagi ko masambuli. mga sa Mga katits, kung nagustuhan niyo po yung sineshare ko po sa inyo na video at saka munting kalaman uh, ah, paki-like and share naman po. Paki-subscribe sa aking munting channel kahit pa paano kuha po kayo ng idea uh, tungkol sa ganitong venture ah, uh, ganito na lang po mga katits maraming pong salamat sa atin lahat. God bless po, more power po sa atin lahat. sana tayo mga Pilipino ang makakuha sa mga nakatagong yaman ni Yamashita ito po muli salamat po, ito po si Dato Kalagan TV